Wow! Oh, iba po itong galawang ito ha. Ah. Na balitaan na ba ninyo na mayroong isinusulong na Covenant for the Nation? Yung pong uh, isa sa mga kilalang Duterte supporters. Bakit kaya? Bakit kaya ginagawa ito ni dating chairman na uh, Greco Belica ng noon ay Presidential Anti-Graft Commission, di ba? Noong panahon ni Duterte. Gusto daw niya na magkaroon ng pag-uusap at kapayapaan ang Pangulong Marcos at si dating Pangulong Duterte. Ah, ito ay pagkatapos ng personalin at kung anong anong mga akusasyon ni Duterte at ng mga Duterte. Kasama na ang mga DDS. Ah, laban sa Pangulo, ngayon sila ngayon nagsusulong ng covenant for the Anong ibig sabihin nito? Hindi sila nagtagumpay sa paninira ngayon eh, gustong makipag-usap na at makipag-ugnayan na. Ganon ba? Wow! Ano kaya ang galaw na ito, Greco? Para saan ito? Ha? Seryoso ka ba? Alam mo kung, alam mo si Greco kasi, politiko rin yan. Tumakbo si Senador, hindi nanalo. At yan eh, talagang malapit kay Duterte. Pero siya ang nagsusulong nito ngayon. Talaga bang for the nation ito? O dahil lang talagang wa-efect at hindi pinatulan ng Malacanang ang maraming sinasabi? ng DS, DDS at saka ako ng Duterte mismo sa pag-aako sang adik, bangag, kung ano-ano, korupsyon, lahat-lahat. Wala sinabing matino, lahat ay paninira. Pero walang nangyari kasi nga dinedman ng Malacanang. Isa lang ang isinagot, nagiba ka agad. yung iso ng pentanil, di ba? Ayon. Okay? Well, maganda ang layunin, pero di ko alam kung seryoso ba sila. Kayo, anong inyong masasabi? dito sa galaw na ito ng Duterte supporters na covenant for the nation. Totoo ba yan? O naghahanap na ng kakampi, sumusuko na? O dahil nga talagang sinubukan nilang gibain ang gobyernong ni Marcos, hindi nila kinaya, kaya ngayon ang usapan eh, ngayon ang galaw ay mag-usap na lang. O ba? Diba? Talaga lang ha. Uli-huli talaga ang buhay. Ano po inyong masasabi yan? Samantala, first time po, ito yan. Oh. Yan, ah. para makita nyo. Command conference. Unang command conference na ginawa ni Pangulong Marcos. Nagpunta mismo ito sa Campo Aguinaldo ng Webes. Ah, kampo ah, Campo Krami, kasi yung city headquarters ng PNP. Kinausap ang lahat ng matataas na opisales ng PNP para palakasin ang uh, cybercrime, Ah, at iba pang mga batas, especially ang pagpapalakas ng peace and order sa bansa. Ayan. At tiniwanag po ni PNP Chief Benjamin Acorda, hindi loyalty check ito. Bahagi lang ng pagpapalaala ng Commander-in-Chief ng ating Pangulo na gawin ng pulis ang lahat. Ipatupad ang mga batas para sa kapakanan ng taong bayan. At napakaganda nitong nangyari ito dahil ito po'y nakakataas ng moral sa ating mga kawal ng PNP at mga opisyal. Pag ang pangulo ay pinuntahan sila at binigyan ng panahon at kinausap para nalaman kung ano ang problema, ano ang solusyon at ano ang dapat unahin. Okay? Wala naman sigurong kinalaman ito doon sa mga nagpaplano na ihiwalay ang Mindanao. Wala rin sigurong the kaugnayan ito doon sa mga planong ginawang uh, prayer rally sa Davao at ang susunod na prayer rally sa Cebu. Man, Pero siyempre, lahat yan ay police matter. Lahat yan ay subject for monitoring, protection, observation ng ating PNP dahil ang police, sila po nakaprod sa mga rally, sa mga galawan, kung ano-ano man po. So, siguro bahagi na yon Pero ang maganda rito, tinitiyak ng ating Pangulo at ng PNP chief ang mapayapa at pagpapairal ng ating batas, rule of law sa ating buong Pilipinas. Maganda po ito. At uh, ako naniniwalang lalong tumaas ang moral, lalong magiging masipag ang ating kapulisan, makakaiwas na rin siguro sa mga iligal na gawain yung iba dyan, at makakapokus sa trabaho dahil yun ang gusto ng Pangulo at yun ang kailangan ng mga mayan. Diba? To serve and protect ang trabaho ng pulis para ho sa kailang araw-araw na buhay. So, sana nga po. Maganda ito dahil uh, isa pang kabutihan nito, nakikita natin ang galaw na ang polis ay hindi magpapabaya para sa kapakanan ng ating mga mamamayan at ng bansa sa anumang aspeto. Ayan ha. So kung may mga halimbawa ay nagbabalak ng mga rally, kung ano man, yung freedom of the press, freedom of assembly, ipapairal yan. Pero may mga limitasyon. Pag halimbawa ay sa ibang sektor o ibang tao na walang kinalaman, ayun lang ang pagbabawalan. Pero hindi pagbabawalan ang kalayaan ng pag-assembly at pangmahayag kasi yan po ay sinasabi ng ating mga batas, saligang batas, di ba? So, congratulations sa PNP. Pinahalagahan kayo ng Pangulo. Pinuntahan kayo sa inyong headquarters diyan sa Campo Crame, Quezon City. Sana nga ay mapadalas ito. Pero at least first uh, time eh, nangyari at siguro sa mga susunod na panahon mangyari. Para din sa Aguinaldo, sa military, nakakaroon din ng mga ganyang conference. Pinupuntahan pa nga ng Pangulo ang mga kampo ng militar. Luzon, Visayas, Mindanao. So, okay yan. Eh, siya yung commander in chief eh. At saka chief executive. Sunod na ating pag-usapan ito. Uh, mga kongresista, patuloy pong naninindigan, sila ay nasa likod, sila ay susuporta kay Speaker Martin Romualdez. Kasi alam nila na pabor sa bayan at kontento sila sa liderato ng Speaker ah uh, sa mga panukalang batas ng Malacanang na aproba nila yung pangailangan ng kalyan distrito, siguro ay natutulungan sila. Ah, uh, alam mo naman, pag ikaw ay congressman at uh, wala kang koneksyon sa Malacanang, naiipit minsan o nadidelay ang mga pangailangan ng distrito. Ngayon kung dadaan ka sa office of the speaker, then speaker ang magdidirekta sa Malacanang, mapapabilis ang mga assistance ng national government ah, uh, patungo po sa mga distrito na kinakatawan ng mga kongresista. In other words, happy, masaya, kontento ang mga kongresman sa liderato ni Speaker Romualdez. Parang ganon. Kaya yung kailang suporta sa kabila ng maraming pagsubok na alam mo naman, kaliwat kanan po iniintriga, sinisiraan, inaakusahan ang Speaker mula sa Senado, private sector at kanilang mga taga-suporta na unang sinubukan niya nung nagagalit ang mga Duterte, di ba? Inakusahan ni Duterte ang napaka sama daw ng ating kongreso. So yun, nagka, mula doon nag-umpisa yun eh. Yung, di ba, nagkaroon sila ng resolusyon na pinagtibay na nagkakaisang kanilang paninindigan ang kongreso at hindi sila papayag ni sirain ang institusyon. Yun po yun. So ngayon, ay nagtulit eh, nagtuloy-tuloy yan tungkol sa iso ng People's Initiative, Charter Change, at nagbanggaan lang na nga ng mga senador at kongresman. So hindi ho natin nag nananatiling matatag ang liderato at suportado ng majority ng mga congressman ang speaker sa kasalukuyan. So ano inyong masasabi rito? Yan ba'y kailangan? Yan ba ang dapat mangyari? O pa paano man? Mm -hmm. So alam naman natin, ang, first, ang uh, speaker ay first cousin ng Pangulo. So talagang blood, tugo, ha? kamag-anak. Mm -hmm. Yan ang tunay na magkaibigan at magkamag-anak. Hindi ka tulad nung magkadugo, magkapatid na Amy Marcos at Marcos. Mukhang magkaiba. Magkalayo, magkalayo Yung Amy Marcos, mas malapit at mas kinikilala ang mga Duterte Mas kinakampihan ang mga Duterte sa lahat ng aspeto Pero ang malakanyang, ang kanyang kapatid ay hindi So, mas okay si Speaker Kahit preskasin lang, meron siyang tunay na pagmamahal sa mga Marcos At sa mga programa ng pamahalaan, sunusuportahan Yun ang pagkakaiba Anong masasabi niyo?